to Best Friends 3P. If wala makasabot nga ng 3, kay 3 na lang me. What? Dala. Issue. Heart issue. Kapoy ko kaya ko nag-set up! Mura sa kagwa nalipay si mo set up ha? Kina-appreciate lang ako. Ako rin nag-set up guys. Rigel Thomas Films and set up. Kamasayaw ako. So, renegade. Kagutom ba? Gusto mo mag-snack? Tarang tao eh, mukbang, skyflakes, Mani! Pangulos giata. Pagkuhin mo. Kuro ba nagpalitan na ako? Alright, so a few days ago, nag-post mi sa among FB page. And if wala pa mo nag-follow sa among Facebook page, please do follow that link in the description below. So, nag-post me a few days ago. Drop your questions about Valentine's or mga relationships and whatnot. Kay, among tubagon. It's like we're gonna be Dr. Love, whatever. Before we start reading your comments down there, if you're wondering anong wala ako sa or duha sa mo, usually ako sa dyan, wala dyan na siya. Okay, classic, RJ. And then the other one, si... Isa ganito? Oh my god, I forgot. Si Glenn. Si Glenn. Okay, Glenn tayo mag-storya na. Joke lang. Kung ano siya, nag-start siya ihang own business, modeling business. Ano to yung gingon? Pero bitaw, na reason nga nung wala si Glenn. Personal business. Yeah, pwede mo ingon anak siya. Okay, surprise daw. But before we start, that's what we'll read sa questions. Please make sure to subscribe to the channel and turn the notification bell on in order to be notified on our new upload. Perfect! Let's go. Hashtag AskBFTV. Wow, milas. Sakit na ito. Angat ang microphone! Sukad-sukad, wala ko nag-pray para sa usa ka tawo other than sa akong pamilya. Then there is this one human I met na himong managhigala. So deep katampuhan gamay, midako og miabot sa punto nga I deeply regret knowing you. Nga part. Pero after 2 months, wala namin nagkita kay mibalik na siya sa ila. Pero before ana, amo gisettle tanan og everything was fine. Contact siya po me through WeChat. Mao na ever since me uli siya sa ila. Tapos mao na ever Bobo wakas graduate. Taas kayo dyan! Lagi ka na. Read together, guys. Read together. Tapos mao na ever since ni uli siya sa ila every night I keep praying. Labi na karon kay Enko sa ila. Akong pangutana is this love? Wa bitaw mga best friends. Wapit ako kay Bao siguro yung... Day! Wa bitaw mga best friends. Charot-charot ra bitaw ning ako. Oh my God! Sorry. Shout out din mo Dexter Colerito. Ay, nako! Sorry, Pip. Magaling. Very witty. Tingala ko ano siya nga encove sa ilang Tagawuhan. Tagawuhan na Chinese. Wala to troll to. That was a troll. And alright, this one is from Julius and Tice. Hindi pwede intise or something. What if na-fall na niya nakita mo sa family day? What if mananggal imong uyab pero hindi ko pa niya kailan crush nito? Mga pakyo kayo. Ayoko na talaga. Ate, what if mananang galing mo? Asa ka makadawag pili, guys? Ba't parang Oh, ikaw. Oy, pulos pumili. Is it okay to break yourself for someone that you really love? Like imo nagihatag ang tanan kay love ka yung imo siya. Ang usa ka tawo niya siya kay gibaliwala ra niya unsa inyong masultiana. Again. Bobo! Stay strong mga BFTV, love you all. Love you too. Magbilin ka ng para sa sarili mo. Always na. Siguro, 25% sa kana nga tawagan. 75% sa imo, AE is... Ayan, question is it okay to break yourself? No! Ayaw lang literal. Oo, belum magseryoso tani ang video or dili. Hindi, gisugdan naman nga dilis na seryoso. Lagi Ow! sala gini ni Dexter o kita mo sa
Julius. Maginani ko kay nani ko ang promo code ang akong relo. So guys, Daniel relo. Phillips. Promo code down below. Okay to break yourself. Bili. Dili, Sakto eh. ito, dapat magbilin maka sa imong self-jud. Pero always remember sa nga, when you love someone, mas maayo na siya kaysa sa ikaw ang gadawat sa love. Nana bitaw, it's better to love someone Cause when you love kaysa sa ikaw ang maghatag sa love unya, di sad ka kabalo kung gina-appreciate ba nimo ang love or dili. Pagbilin lang gyapon og little love for yourself para dili ra kaayo siya. Well, sakit siya pero at least napakay mabalikan ba, napakay balay sa imong kaugalingon bitaw nga. Okay pa ko kaya ra na lang. Actually guys, kanina mga Q&A kasi ako na may single dire para nakasan ni siya. Yes. I'm learning. It's never okay to break yourself. Because like, breaking yourself is not okay. Kung namagod mo sa isa ka relationship kay ginahatag man gud nimo tanan, kibale murag you're making yourself vulnerable ba sa kaning nga tao nga syempre if na siya mabuhat syempre masakitan ka. So kana lang gid tingali pabilin na kag a little love for yourself unya just don't dwell on it too much. From Clifford Danduan. Nganong na ay mga taong marupok, bisag kabalo sila na adean sila gihapon ang masakitan. Nganong love gihapon kaayo nila. Huhu. Ay sa explain ang marupok daw. Marupok is Like me. is me? Kana for example. For example kana dili mo uyab ni ding lang ha. Crush mo siya, niya mo siya ka. Here Angel. Taiti ka na di. Ah, sure. Ikaw sa marupok person. Oh sure, sige palitan ti ka. Kana magdali kay ka makuan ba? Basta siya na nga person ang kuan. Pero ang ending kay dili juday kaganahan ni Ding. No, dili siya ganahan nimo. Oo. So ako ang marupok. Oh, ikaw ang marupok. Kay nangayo siya og something unya. Ya, imo gihatag. Ikaw muhatag ka bisag Nag-expect kuan. og something in return Oo. unya wa niya gihatag. Kung ma-love mo labi na if early stages sa imong life. Marupok man gyud. Yeah, mga kids nowadays kay the fantasy of love and being in a relationship. Kana gay sa internet nga daghan kita makita nga. Tungod sa couple nasa goals. kuan. Oo, nana gani. Kasi makita sa social media nga, Yeah. relationship goals, sana all. So I think muna ang reason nga nung marupok ang ubang tao. I think like for me. O siguro, kuan lang gid sila, soft sila pagdating sa kanya. So marupok ka girl. Ikaw marupok ka Sa una, karon kay I've learned my lesson. ever since. Karon, Karon marupok ka. May mga times feel ako Ikaw marupok based sa inyong ka. explanation. Sa una karon dili na. Ako naman, dati marupok ako, ngayon pokpok na. From Carl Vincent. Unsa ikasulti ninyo sa mga taong gipangkapoy na sa ila relasyon? Buwagi! Stop it! If you can try to fix the relationship, try to fix it. Wow, nagsalita ang... Well, if dili na jud kaya, like kapoy na jud kaya, wala na jud kay ma-feel na love. I mean, it's not I mean for me mas okay if i-let go nimo siya earlier kaysa imo ipadugay like for example 1 year nga wala na kay na feel pero sige gyapon ka just for the sake nga maglisod ka break up with the Or, person. If you'll only They was the one. kung mag-honest lang jud ka sa inyong relationship, then everything will be okay. Kanang makasabot rin po ng other side unless di siya kasabot. Nga no? Or like at least ba, nasayo ganyan siya. If mo ask mo ko ng other person, like, kano saan mo ka na-fall out na? Yeah, Kano basta- saan mo ka yung gikapoy? Ngayon kag last year, edi masakit, may pagikuan lang day. Kaya kanak mo ang time nga sayang. Ano yung magod na siya? Kaya kung gikapoy ka, kaya dapat, pahuway ka. Sure, di ba tao? Like, if gikapoy ka, siguro kung ano lang sa space mo, give time. Give Yeah. time. Give time. Promo code down below. Like any other decision that imong i-make, imo ba na i-weigh. Like imo hatagan og time, imo hatagan og space. Or basig nakuha lang ka na gikapoy ka kay sige mong away. Ang rason din sa away kay ikaw, so I'm not Evaluate. blaming. Yeah. Kani, would you be friends with your ex? Kisa na gikan. Ana Katrina Relang Pagos. You Ana. can't be friends with your ex. Ano ni siya ana? Ako siya i-correlate sa previous nga question nga with regards to if kana nagbuwag mo pero early pa gani dili pa siya nga
I don't know how to explain it, pero like, Why bitterness? yeah, if kasabot ang other person nga magbuwag mo because kana, then yeah, Mature pwede way ra. of- Mature way of breaking up. You can still be friends with your ex, pero I can understand nga if sakitan ang other person nga break up mo, respect the kuan na lang. Respect the privacy or respect the space or the time na magbuwag mo. I-respect na lang na if di siya magana maging friends, then don't be friends. So it's Pero naman sa uban nga, okay sila friends, sila karon o niya, if makauyab na kay syempre dili actually. dili na namo consider nga friends mo kay syempre respeto sa new relationship. Like for me lang kay syempre ngano mo tagad ko sa akong ex nga namo koy uyab niya. Hindi jay. Mabaday. Ambot ikaw day. Ay wa mo kay ex day. Look. Nagsalita. Nagtawa. Sa usa ko si Pops, kung mature na yun sa kanang mature yung mga decision mo. Like for example, sitwasyon nila na din. Gusto na akong gisting, Jude. Mutual man sila na yung gusto sila magbulag. Di, Yan, nagbuwag ba ka ha? kabalo. Pero, That's ano the na ba? tea. One example na siya ba, kung like mutual decision ninyo, nagbulag mo, then pwede naman mga friends. Pero kung na-enjoy, nahitabo nga third party or Ano? sa badiha nga, That's a different thing. dahil na ng pagbulag nga friends yapon mo kanang pagbulag nga nadyoy kasuko jud dili sa nimo ma-blame ang isa ka tawo if masuko jud maayo kay syempre nakasala pud tingali tong isa so respeto na lang di gugma Gugma. From kapila na nag-cheat nimo, tuuhan pa ba nimo? Loy! Denoy! Charling! Ganit ka? Depende sa tao gihapon na kay let's say nga ni-cheat siya pero tinuod yun nga nagmahay sa isang gibuhat. Depende bitaw yawa pa. I mean mga tanong man imong kuan. ikaw na pilis question siya yung gigil noon Siyempre kanang work na agi hapon mo baby. Makuha gihapon ang imong trust kay guba na nimo so dapat mo effort ang nang cheat para nga ikuan imong trust. Balik. people change in pero bitaw people change yeah. Pero what if dili gid mo change? Then ikaw na makabuluhan na sa inyong limits sa inyong Actually, relationship. limit lang, Jude. The Ay, same. ingon kay kapila na nag-cheat so kadaghan na. Sa kadaghan na. So dili na. Oo. Ambot lang para na ko work dili na. Period. Okay, usang ano? Period. Para na ko lang dili na ko motuwa na work kapila na. Sige, lagi magkuan ako tag-o lolo. Seryoso lagi ka nang answer din no kay si Rachel. Ikaw po lagi daw siya set up sa lights. Go na ako kay mga young ba itong mga audience. Veterano na ba ito? 8 years ba ya? Uy. Fool me once, same. So same to you. Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. Shame Fool me Dawson. 3 times or more, kill me now. Fool me for Shane Dawson. Alright, this one is from Rocky Toleza. Kinsa nakasuhan ninyo nga inyong crush kay na crush po ninyo? Anyone? I love you guys. I love you too. Ask BFTV. Oo, oy. Nakasway. Mauyab ba din ako? Sure. Mauyab ba din ako sponsor? Crush din mo siya? Crush din ka niya? Sana ikaw Everyone? na crush din ka ni Dings? Kung makasway, kung makapangutana bitaw ka ginani, imong crush giwa pa ka na crush balik. Malinood lagi ka. Bakit may mga atake? Malinood lagi ka niya. Wala, naghilak na siya. Veterano na ba ito? Uy, ha! Tanong. Nakasway ka? Uy, mauyab ba din silang ding? Uy, crush ba may ding before? Crush mo na ako si Catherine, di ba may makaawiyap? Now to have a long-lasting relationship. Na! Pang malakasan. By Raisa. Alright, number 1 kay maturity gyud. Dili ko gusto mo ingon kung unsa ang mga traits sa walay buot o sa mature na nga stage kay lahi-lahi man jud dagan ang relationship. Pero sa kadugayan, mahibalan na ninyo kung unsa ang inyong toxic nga traits. Nga, for example, masuko kay nani-nani, pag madugay mo, una-unaan ni mo nga kuha na siya, immature di na siya, so kana sa importante nga ang maturity sa inyong decisions and shit like that. Kadua is dapat ang imuhang decisions every time sa inyong relationship kay aside sa win-win siya nga situation, dapat dili siya emotionally driven.
dapat nag-think ka rationally kung unsay mo una-unaon. Dili siya ingon nga Inani mo na guys, so sa debate guys, okay, ato Makig-debate yun ni mo tayo. guys, sa ano mo na guys, so sa debate, ato na siyang ibutang mag-away mo, ibutang na siya nga debate. Alright, siyempre, lain-lain ba mong side. Every debate gani bay, dili na siya ingon nga kung kinsa ang sakto sa inyo ha. Ang purpose sa debate kay mahibalan ninyo kung unsa joy sakto for both of you. Yes, mutual understanding. Dili po. Dapat ang inyong decisions po dapat for long term, dili pang short term lang ba? Ay! Yawa. Tibaw na ko. Naka-zone in ako Long-lasting relationship. Usta ra gyud na. Malayo sa panuway. Ayaw pada sa mga tentasyon. Sir, ba't parang galit kayo, sir? Ako ay katulo is understanding sad. Katong pares ka ganina nga question about sa kakapoy. Gikapoy ka unsa mentally, physically, gikapoy kag sabot. Unsa man nga type of kakapoy? Kay basin ang kana sad nga kakapoy kay tungod lang na kay dili nimo masabdan imong partner ba. Tungod lang kay gikapoy lang kag away sa inani nga butang. Dapat ang kanang type of kakapoy kanang valid jud siya bitaw nga type of kakapoy. Dili lang kay out of ayawa unsa man kakapoy ba kay ani dili na. Not petty. Yes. Sana all New Zealand. Sana all Hong Kong. Ayaw lang mo kahadlok na ma-hurt mo kay it's part of the process of growing up. Pati na sa mga failures, diya ka mo grow, diya sad ka mo mature. Yes, so actually. Experience ang teacher. yes, Yes. don't be afraid to take risks. Love someone, pero also be loved pod. Ay lang i-expect nga i-love back ka sa kanay mong ginalove. Basta ang mas importante, you are spreading the legs of the legs. You're spreading the love for everyone that you know, and I think that's the most important thing. Guys, watch guys. Discount coupon down below. Alright, so nauna to tanan questions nga among pwede ma-answer. Thank you so much guys for watching. If you like this video, please give this video a big thumbs up. Don't forget to subscribe to our channel. Turn that notification bell on in order for you to be notified on our next upload, which is basically every Friday, 6 p.m. And follow us on all of our socials. Link in the description below. Don't forget promo code in the link below side if you want watches for your boyfriend, girlfriend, or any friend. Thank you guys so much for watching. Thank you guys so much for watching. And we'll see you in our next video. Bye bye! Spend